Natuto na akong tanggapin ang mga masasakit na katotohanan. Mga katotohanang maghuhudyat ng malalaking pagbabago. Mga pagbabagong magbabalik ng ngiti sa ating mga labi. Mga ngiting maghahatid sa atin sa ating tadhana. Tadhanang magpapalimot sa mga mapapait na alaala. Mga alaalang kailangang limutin para sa bagong simula. Simula ng panahon ng tunay na kaligayahan. Kaligayahang ating pinaghihirapan. Para sa ating lahat na nag-aantay sa tamang panahon. Darating ang panahon, tayo naman ang liligaya.